Hello guys! Welcome to my channel. This is Tessa once again, your Dabber Cats in Sweden. And my kumaring Tessa in my back. And my anak there. Andito kami sa forest. Inside the woods, we're exploring. Malapit lang to sa amin. Kaya dito kami naglalakad paminsan-minsan. Hello here, Matt. What can you say? The peanut. You take the pinar. Oh, kumuha ka ng sticks. Hindi makulit. Medyo may kakulitan ka. Hello here. Yan. Ito ang forest. We make lakad-lakad. Diba? Yan. Ang lino. It's springtime. Fall. Winter, spring, summer, or fall. Na, hindi pala spring, fall. Nalaglag na ang mga dahon sa baba. Ayan sila. Ayan. Ang mga trees are kalbo. Ayan sila. Ayan. We are exploring Mother Nature. Oh, diba? Maganda. Nakaka-peace of mind. Alam nyo, lalo na dito sa Sweden, walang katulong, walang niyaya, sarili lang. Ayan. Look, ito, ang mga trees, nakalbo na. Kung ako ay exploring trees, exploring the forest. Si Mariko naman, exploring ng kanyang bagong iPhone. iPhone, ano yan? iPhone 11. iPhone 12? iPhone yan, iPhone. iPhone 12. iPhone 12. Pro Max pa talaga. Oh, bakit? Bakit? Not to brag. May pambili ka eh, di okay lang. Okay, Matt. Come on. Oh, Sana here with mommy. Sana here. Stay here with mommy. Stay here with mommy. Stay here with mommy. Diingin para mi hundan. Diingin para mi hundan. It's okay. Tingin para, it's okay. It's okay, it's okay. Yan, takot siya sa dog. Pag lumabas, nakakita ng dog, natatakot siya. Come here. Oh, Honda na ingin para. Matbay. Bengson. Okay lang ang dog. No problem. Hmm? Mabait sila. What do you do, Jasmine? Oh, very good. Oh, illegal ko. Namumulot ka. Wala kang kose. Jasmine. Luharing yung pusang. Mabenta, sabi niya. So, these are the trees. Yeah. Yung mga tao kasi parating. Babuhanin. Ang ating. There's the trees. Yes. Kasi hindi lang kami ang naglalakad. Maraming tao naglalakad dito. Open sa lahat. Kahit sa araw at sa gabi, may mga poste ng ilaw. Pwedeng maglakad. Hindi naman siya nakakatakot. Yan. Ang nature. Exploring. Mother Nature. Oh, pabalik naman. Ayun. Mga kasama ko.
Mabilis sila maglakad. I'm so mabagal. Tagor deh, Mat. Dito. Ayan. Pababa naman. Oy, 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 oy. Don't run. Malaglag ka. Going down. Sa bundok. Halos isang oras ka din maglalakad. Kapag susundan mo yung daanan dito. Ayan. Ayan. Ikot-ikot for tourists. Mayroon akong dalang baon. Kasi picnic na din. Ang mga bata, minsan, kailangan nila lang makukut-kut. So, may dala akong popcorn, graham, biscuit, ginger biscuit. Hey, you hold mommy. Hold mommy, we're going down. Going down. Hold, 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 hold para hindi tayo malaglag. Hold mama. Di, hold mama para hindi tayo malaglag. So, come on. Come na, Mat. Bilis lang ako. Hold mami kasi pababa oh. Malaglag tayo. Tumbling tayo pababa. Hold mami. Oh, kanina naubos na ni Matt yung isang plastic ng popcorn. Hindi siya makaantay doon sa point of destination kung saan kami mag pipiknik konti. Oh, Jasmine nandun na. Tsaka si Kuya. Oh, eto. Oh, ayan. Kita yung mga bahay sa baba or buildings doon. Yung kabilang city. Angered ba yun? Angered ba yun or ano? Becky Bull. Baka. O, yung dalawa o. Yung model doon. Yeah. Eh, kasi. As in, sigawan talaga. Mama, come! Bakit? As in, talaga. Ay, totoo pala to. Come. Nagpi-feeling ano po, makapalang mukha. Kamukha daw si Angelina Jolie. Wow. Angelina Jolie. Siyempre, mangarap na lang. Hold Magtipid mami na. pa. O, diba? Libreng-libre nga ang mangarap. Come baby, hold my hand. Hold, hold. So, Oh, we're in the palaglag again. kami po ang bagong mag-ina. Ang bundok ay ups and down. Pag pa-up, hinihingal ako. Hugat-hugat, parang life. Parang life. Parang lang. Peaceful. Walking, walking. Mahangin, malamig, may araw. Halo-halo na. Sabagay. Tapos pag malapit na summer, maghahalo-halo na talaga. Yan totoong halo-halo ha. Kaso wala nang... Oo, yung mga ginatang bilo-bilo na may saging, gano'n. Laki-laki naman ang bilo na nga eh.
Kamumukbang lang kagabi. Tapos, Naglilihi naman ako. bilo-bilo naman. Timbangan na naman natin eh. Alam ka, mayroon akong gata sa bahay. Yun lang. Meron din akong gata. Mayroon din akong gata. Mayroon akong langka. Wala ako nun. Ay, di, inisip ko yung ginatang mais. Marami akong mais ba? Hindi mo siya. Kaso, wala akong malagkit. Sarap nun din. Wow, malalaki tapioca. Bakit mat? Yan. Punta tayo dito. Dito tayo sa picnic point of destination. Point of destination. Oy, Jasmine ha. Dahan-dahan. Yan oh. Kitang-kita ang bridge. Kamat. Sana there. Sana there. Yan. Anong gawa mo, David? Yan. Andito kami. Dito pwede kang mag-ihaw. Yan, dito. Yan. Pwede dito mag-ihaw. Mag-picnic. Kita-kita yung bridge at yung mga bahay. Yan, kitang-kita ang bridge, kapitbahay. Dapat. So, sit down. At magpipiknik kami ng konti. Meron kaming Graham. Yung chips. Kunti na lang. Yung ginger. Ginger. What's in that? It's Livy. It is so big. It's cold. Your corona. Bastos. Are you cold? Going to little mom. Oh, the video. I will only show the. Okay, dogs. You sharing. Mag-picnic na po kami. Thank you for watching. You should watch it. Say Matt, can you say Matt? Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment na din po. Pero before that, you watch muna. Someone scream illegal stuff. Oh, yes. Bye-bye.